I say, good afternoon. Welcome to the Church of God. Sa mga bisita, welcome po. No, kami po yung nagagalak na nakapiling namin kayo ngayong ngayong hapong ito. No. At um, sa panimula po, ay gusto ko laging sabihin that I am always excited to share the Word of God. And are you excited as well to listen? Amen ba tayo ron? No. Well, as we all know, all living things, lahat po ng may buhay sa daigdig na ito ay binigyan ng pagkakataon ng Panginoon na matutong kumain. No, mula sa mga hayop, sa mga tao, maging ang mga halaman, they have to be fed. No, may kanya-kanya pong uh, kinasanayang pagkain or staple food ang bawat nila lang. Tayo pong mga Filipino, ano kaya ang ating staple food? Ano yung nakasanayan nating pagkain? Ano ho? Bigas? <laughs> Kami ho, kanin. Ewan ko sa inyo, may bigas. Yan! Yan. Ano ho? yan po ang madalas nating kainin. Pag napunta ka sa ibang bayan, pag inabot ka na ng isang linggo, isang buwan, inahanap ng iyong dila, ng iyong sikmura, ang kanin. Lalo na kapag ito ay, uh, it is being presented in this manner. no alam niyo po, yung pag-present ngayon na mga pagkain ay paganda ng paganda, patakam ng patakam, habang ikanoman ay palapad ng palapad. No? Ngasab ka ng ngasab. That is our, that is the staple food of the Filipinos. Eh, alam niyo naman ho ba kung ano ang pagkain naming mga Amerikano? Alam niyo ba yon? <laughs> Parang ayan yung maniwala. No? Mukhang Amerikano lang. No? Ito po ay What? Bread, bread, uh, sabihin natin hamburger. Yan yung mga paborito naming mga Amerikano. Yes, very, I'm fan of eating hamburger, you know. Masarap, no? Uh, yan ay, of course, iba't-ibang lipi, iba't-ibang lahi, iba't-ibang tribo, may kanya-kanyang nakasanayang pagkain. Pumunta po tayo sa Papawirin. Yun pong mga ibon, yung mga may pakpak, isama na natin ng mga manok, No? Ano kaya ang kanyang, kanilang paboritong kainin maliban sa mga uh, buto? No? Huwag niyo kakainin ito para sa mga ibon ho ito. Ito po ay ang tinatawag na worm. Ha? Huh? Do you agree? No? Staple food niya rin yan. No? Hindi, sa ibon lang yan. No? Mga ibon, mga, mga lumilipad, mga may pakpak, basta't may tuka. E eh, naman po kayang mga hayop na apat ang paa. You know what it is? Alam nyo, ano po ang kanilang pagkain? Damo. yan. hindi marijuana ha. Damo. Grass in English. These are the staple foods of each um, living thing, of each tribe, of each race. Yun po kayang punta po tayo sa spiritual realm. Yan. Ano po yung pagkain ng mga aswang, vampira? Alam niyo ba? Ano pagkain ng mga yan? Naniniwala po ba kayo? Hindi po totoo yun, ano? Uh, hindi po totoo may vampira ang, kinaka ang iniinom nila ay dugo o aswang ang paborito ay puso ng tao. That's not true. In the spiritual realm, I'm speaking to Christians. Ano po yung ating pagkain para mabuhay at lumago para tayo po ay maging malusog? Ang salita ng Diyos. Yan po ang ating pag-uusapan ngayong hapong ito. And allow me to read to you the book of Luke chapter 8. Beginning verse 4. And it says here, And when a great multitude had gathered, And they had come to him from every city, he spoke by a parable. A sower went out to sow his seed, and as he sowed, some fell by the wayside, and it, has, and it was trampled down, and the birds of the air devoured it. Some fell on rock, and as soon as it sprang up, it withered away because it lacked moisture. And some fell among thorns, and the thorns sprang up with it and choked it but others fell on ground good ground sprang up and yielded a crop a hundredfold when he had said these things jesus cried he who has ears to hear let him hear let us bow our head and let us pray dear god in heavenly father we thank you so much for you have brought us here in your sanctuary here we can worship you with liberty. Panginoon patuloy mo po kaming pagpalain ng iyong salita. Bigyan mo kami ng wisdom. Bigyan mo kami ng understanding. Allow us to learn how to listen to your word. In Jesus mighty name we pray. Amen and amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Many times I have already read and I have heard The passage. I'm sure narinig nyo na rin po yan at nabasa nyo na rin po yan. At uh, ang basic message ng Panginoon ay ang message of salvation, ito po ay ipinapahayag sa lahat ng tao at kapag ito po ay sinarhan ng nakikinig, hindi po siya maboborn again at hindi po siya maliligtas at hindi po tutubo yung kanyang pananampalataya. Pero kapag ito naman ay tinanggap ng isang tao, Uh, magkakaroon po siya ng pananampalataya at lalago at ito po ay siya po ay magiging uh, born again Christian that is the basic um, basic message of this uh, passage Alam niyo po nung binabasa ko po ito maraming beses ko na po itong binasa parang parang baliwala lang uh, for I already knew it until I read it many times I meditated on it I studied and read many commentaries about this passage. At meron pong magandang sinasabi ang Panginoon. Siyempre, ang basic uh, message ay meron pong gustong sabihin ang Diyos. No? The seed that he was referring to, it was the, uh, the Word of God. No? Tingnan po natin. Sa Luke chapter 8, verse 11. Sabi po rito, Now the parable is this. The seed is the word of God. Yung salita, yung binhe na tinutukoy ng talinghaga ay tinutukoy po ito ay ang salita ng Diyos. Ang Panginoon kapag siya po ay nagtuturo, marami pong kapamaraanan. He would be telling his disciples, teaching his disciples through simple and plain words. Mabilis lang ang Panginoon, diretsyong magsalita. May mga pagkakataon naman na kapag siya po ay nagtuturo ng mahalagang leksyon, siya po ay gumagamit ng mga talinghaga. At itong mga talinghagang ito, the purpose is temporarily, temporarily, to hide yung pong mga leaders noon na nagkakaroon ng hypocrisy spirit. No? Pero basically, ito po ay ipinapahayag sa mga anak ng Diyos at sa lahat ng dako, sa lahat ng tao. At ito pong salita na ito ng Panginoon ay kanya rin pong ipinapaliwanag sapagkat yung mga disipulo na malap malapit, sa kanya, maliban sa labing dalawa, there are still people, no? ay nagtanong sa Panginoong Yesus. Remember, Jesus was telling the great multitudes of people. Pero hindi lahat ay nakaka- o lahat ay hindi nakaintindi, pero lahat Or should I say, ang ilan, kasama na po ang mga disipulo, ay nagtanong sa Panginoon. Ano ba ang ibig sabihin ng talinghagang iyong ipinahayag o itinuro, Panginoon? Then, Jesus said, The seed that I am saying, the seed that I am telling you, is being represented by the Word of God. Ito ang gustong sabihin ng ating Panginoon. Alam na natin ito. Nakita na po natin sa mga sumunod na verses. The verse 11. But Jesus is saying something very important this afternoon. Do you agree with me? Merong gustong sabihin ng Panginoon na mahalagang mahalaga na madalas binabasa natin ang Biblia, pinakikinggan natin ang salita ng Diyos pumapasok sa ating tainga, pero lumalabas lamang sa kabilang tainga. Kaya ang kanyang sinabi sa verse, verse 8 of Luke chapter 8. When he had said these things, And yung these things the parables the lesson and he cried he who has ears to hear let him hear let him let him hear lahat ng may pandinig makinig mabuti in other words jesus is saying to his disciples or to his listeners pay attention i am saying a very important lesson Maybe you have heard this many years ago this particular passage. Maybe you have heard or you have read this passage many times in your life. Pero yung message na yan, yung passage na yan ay pumasok at lumabas lamang pero ang gusto ng Panginoon, pay attention to my word. Matapos niya pong Ipaliwanag sa kanyang mga disipulo ang ibig sabihin ng, ng kanyang talinghaga. Mayroon pang isang importante na sinabi ang Panginoon that we have to really pay attention. In verse 18 of Luke chapter 8. Therefore, consider carefully how you listen. The seed is the word of God. The Word of God is being heard and is we lis uh, listen to the Word of God many times. But the concern of God is, yes, you can listen, yes, you can hear, but how you listen to the Word. Yun po ang gustong iparating sa atin ng Panginoong Diyos ngayong hapong ito. Paano ka ba nakikinig ng salita ng Diyos? Paano mo ba ito pinakikinggan? Paano mo ba ito ipinamumuhay? Baka matapos mong marinig, sa kabilang tenga, lalabas sa kabilang tenga. Sayang naman. That is not the way God wants you to listen how you would listen or how you would hear His Word. Tingnan nyo po yung sumunod na passage or sumunod na sentence ng Luke chapter 8, verse 18. Whoever has will be given more. Whoever does not have even what he thinks he has will be taken from him. Maybe you have said to yourself I have read the word the bible from genesis to revelation. Maybe you have heard the message about this. But the concern of God is how do you live with it? How do you listen? It is not what because it is God is very particular to the word. tapos na tayo doon na dapat ang mga anak ng Panginoon, ang anak ng Diyos ay nagbabasa ng Biblia, nakikinig ng salita ng Diyos. Pero ang concern ng Diyos in this particular passage is, paano ka ba nakikinig kapatid? Paano ka ba nakikinig mga anak ng Panginoong Diyos? Sapagkat kung ito ay dumadaan lamang sa ating tenga at lumalabas sa kabilang tenga, yung inaakala mong mayroon ka ay kukunin sa'yo. Yung inaakala mong nasa sayo na ang lahat ng kaalaman, pero hindi mo naman ipinamumuhay, the very thing that you have will be taken up from you as well. Taken away from you as well. In other words, to sum it up, Jesus is saying to us this afternoon, how we listen to the Word of God determines our spiritual growth akala ko ito po ay mensahe lamang para sa mga bagong born again sa mga nabo born again pero yung yung passage na ito yung message na ito ay directly it is being also addressed directly to the children to the to the children of god ikaw yun ako yun Amen po ba tayo doon? Na kailangan nating lumago sa ating pananampalataya. Kailangan nating basahin at ipamuhay ang salita ng Panginoong Diyos. It really what and how we listen and how we live it it that is what really matters. Hindi po sapat na kinakain mo ang lahat ng pagkain. Hindi po sapat na maraming bang beses kumain sa maghapon. Ang pinag-uusapan ay, papaano mo ba kinakain ang pagkain na inilalaan para sa iyo? Binibilang mo ba ang nutrients? Baka puro fat? Baka puro cholesterol? Baka puro yan ay protein? Hindi masama ang protein, pero iyon na lang ang iyong kinakain. You have to do something how you digest the Word of God. Ito po ang mensahe ng Panginoong Diyos in this particular passage. At paano niya po ito tinalakay? No? Paano niya po itinuro sa kanyang mga disipulo? Pinaliwanag ng Panginoon na ang salita ay inahilin tulad niya sa isang binhi. At ang binhi na ito nailatag sa mga nalaglag, of course, no? sapagat ang farmer o ang sower, habang siya po ay nagtatanim ng binhi, may mga nalalaglag po dyan sa tabing daan. At tinawag ito ng Biblia na wayside. Or sa salita po natin, mas probably katulad ng nakikita natin sa picture, yan po yung pilapil. Pinapaliwanag ng Panginoon, ganito makinig ang mga ang maraming tao, iba't ibang pamamaraan ng kanilang pakikinig. May mga nakikinig ng katulad ng pagtanggap ng pilapil sa sabinhi na inihahasik ng magsasaka. Ano po itong wayside na ito? Verse 5. Some fell by the wayside and it was trampled down and the birds of the air devoured it. Brothers and sisters, how do you listen to the word of God? Is it Likened to this wayside na kung saan yung binhi na ilalagay lamang sa isang matigas na lupa at ito ay natatapakan at ito ay tinutuka ng mga ibon. Yun bang salita ng Panginoon yung binhi na ipiniahasik, Gustong ihasik ng Panginoon sa iyong puso ay katulad ng isang matigas na lupa na naaapakan lamang at inaagaw ng ibon. Jesus explained about this particular kind of heart, no? At yan po ay sinulat niya sa verse 12. Sabi niya po rito, those by the wayside, it is the explanation of Jesus. Are the ones who hear, brothers and sisters. Do you hear the word of God? Regularly, praise the Lord. Very good. Those who are likened to the wayside, no sa tabi ng, ng pilapil, nakarinig din ng salita ng JOS, nahasikandin ng binhi. Pero the devil comes and takes away the word of their hearts, lest they should believe and be saved. Kaya lang. yung binhi o salita ng Diyos na gustong magpenetrate sa ating puso ay hindi makapasok sapagkat ang ating puso ay naging katulad na ng isang matigas na lupa. Naaapakan at ang sabi roon, yung ibon ay inihalin tulad sa mga demonyo na inaagaw ang salita ng Panginoong Diyos. Kinukuha na gustong itanim ng Diyos sa ating puso, inaagaw ito ng jablo tumitigas ang ating puso. We cannot, ano pong sabi roon? We cannot receive the word with a hardened heart. Mga kapatid, mga magulang, paano mo ba tinatanggap o pinakikinggan ang salita ng Diyos? Katulad ka lamang ba ng isang matigas na pilapil o ng matigas ng tabing daan? Paano ba tumitigas ang ating puso? Ito po ay Matapos na marinig mo ang salita ng Diyos, you are continually rejecting it kasi wala kang kapakinabangan. Kasi gusto mong mamuhay sa iyong kinagawiang bisyo. Kinagawiang buhay makasalanan. Kahit na ilang beses ihasik at matanggap ng iyong puso ang salita ng Diyos, pero You are just continually disobeying the word. Una masasaktan ka, una iiyak ka, una malulungkot ka. Pero later on, hindi mo na tinatanggap ang salita ng Diyos. Later on, tumitigas na ang iyong puso. That should not be the way you should listen to the word of God. Those who have ears must listen carefully. Kailangan mong pakinggan ang salita ng Panginoon. Baka pumunta ka rito sa, sa, sa bahay sanctuary, sa sanctuary ng Panginoon, na parito ka nakikinig ng salita ng Diyos, pero ito ay you are just rejecting it continually. Sayang naman. May mga taong ganito raw pala tumanggap ng salita ng Diyos. May mga, may mga kristyano na ganito pala tumanggap ng salita ng Diyos. Or may mga salita ng Diyos na ganito mo sila pinakikinggan. May mga message ang Diyos na dumarating sa iyong puso pero you are continually rejecting it. Yung ibang bahagi ng salita ng Diyos tinatanggap mo pero yung iba pinatitigas mo ang iyong puso. That should not be the way how you should listen to the word of God. Ganun po pinapahayag ng Panginoon ang inihalin tulod ng Panginoon ang maling pamamaraan ng pakikinig. Pangalawa, He, he, he likened to this rocky ground. May mga Kristiyano, may mga nakikinig, ang kanilang pakikinig ay katulad lamang ng rocky ground. In verse 6, Some fell on rock, some seed fell on rock, and as soon as it, as it sprang up, it withered away because it lacked moisture. Ano po yung batuhan? Bagamat matigas, may mga lupa in naman doon maliliit, doon nasisingit ang binhe, Kaya lang, itong binhi na ito, ano pong sabi doon? Nabubuhay din naman, pero hindi nagtatagal at namamatay. Bakit hindi bumabaon ang ugat sa lupa? Paano ito ay pinaliwanag ng Panginoon itong talinghagan ito sa verse 13? But the ones on the rock are those who, when they hear, Uulitin ko po ang tanong. Do you hear and listen to the Word of God? Amen ba? Nakikinig ba kayo? Yung mga katulad ng mga Rocky Roads, they also listen to the Word of God. Parehong pareho. Kaya lang, they receive the Word with joy. Do you receive the Word with joy? Maganda yan. Tama yan. Pero, the Rocky Road, these have no root who believe for a while and in time of temptation fall away. It is likened to a shallow soil. Bakit shallow? E pambihira pag dumating yung, yung, yung kanyang pagtubo, sumikat ang araw, siya ay nangunguluntoy, hindi natatagalan sapagkat wala po siyang malalim na pagkakabaon sa lupa. Do you receive the word of God with joy? Do you listen to the word of God with joy? Praise the Lord. Pero mag-iingat ka. Pakinggan mong mabuti. Kung may pandinig ka, makinig kang mabuti. Pay attention very carefully. Baka naririto ka, kapatid. You receive the word of God with joy. Pero nung paglabas mo ng bahay-sambahan ng Diyos, pagharap mo sa mga pagsubok at mga tukso ng buhay, Biglang-bigla, bumibitiw ka sa salita ng Diyos. And you give in to the temptation. Mga kapatid, hindi ho tayo makaiiwas sa mga pagsubok ng buhay na ito. I tell you, and the Word of God guarantees that. Walang kristyanong makaiiwas sa mga tukso ng sanlibutan ito. The Word of God guarantees that. Baka naman tinatanggap natin ng may kagalakan ang puso, blessed na blessed ako sa salita ng Diyos. Pero pag uwi mo, nung pumasok ka rito, bago ka pumasok, isa kang masungit na babae at masungit na lalaki, biglang biglang nagiging magandang babae ka na ngayon. Pero paglabas mo, bumabalik ka na naman sa dating anyo, masungit ka na naman, chismosa ka na naman. Is that the way how you listen to the Word of God? Sabi ng Panginoon, listen carefully. Those who have ears, who have ears, hear the Word of God properly. Digest the staple food properly. Walang moisture. Mabubuhay. Tataas nga, lalago ng konti, pero Mamamatay. Where are you now in your Christian life? God is saying you, telling us right now, be very careful. Sapagat hindi po tayo magbubunga kung magpapatuloy tayo sa ganitong kalagayan ng ating pa We cannot, gusto ko lamang pong banggitin ng may diin, we cannot receive the word with a shallow heart. Ano po yung pangatlo? Jesus Christ likened some Christians, some hearers to this thorny ground. Matinik na lupain. Nalagyan ng binhi. Siyempre, tatagos naman yun sa lupa. Siyempre, malalagyan naman ng moisture. Siyempre, maaarawan naman. Babango naman yan. Tutubo naman yan. Magbubunga naman yan. No? To the point na yung tinik, kakainin din yung bunga na yan, yung halaman na yan, at mamamatay rin eventually. Sabi niya po sa verse 7, And some hearers fell among thorns, and the thorns sprang up with it and choked. How did Jesus interpret this particular passage in verse 14? Now, the ones that fell among thorns are those who, when they have heard, just like you and me, I have heard, I have listened, but go out and are choked with cares, riches, and pleasures of life. Bumabaon ang salita ng Diyos, nagkakaugat, tumutubo ang salita ng Diyos. But at some point in the Christian life, yung kanyang attention ay napofocus sa sanglibutan ito. At some point, he is focused to, this, to the cares of this life. Pabihirak, meron pala akong kabagabagan. Meron pala akong pangarap, hindi masamang mangarap, tama ang mangarap. Pero minsan yung pangarap na yan ang naglalayo sa atin sa salita ng Diyos. The cares and the pleasures and the riches of this world. Hindi masama ang kayamanan, kailangan nating ang pondo para may pamahagi ang salita ng Diyos. Pero hindi ka nabubuhay at naging kristyano para sa kayamanan. Yes, there is this joy. Yes, there is This what we call growth in your spiritual life pero yung pagkakaagaw ng kayamanan ng sanlibutang ito siyang papatay sa salita ng Diyos o ang binhi na itinanim sa iyong puso. Is that the way how you listen and live with the word of God? God says, listen carefully, pay attention very carefully. Sayang naman Baka pagdating ng dulo ng ating pananampalataya, matagpuan kang nangunguluntoy na kristyano. Hindi, ganoon, hindi ka ganoon tinatawag ng Panginoon. Tinatawag ka ng Panginoon na mamunga. Tinatawag ka ng Panginoon na alisin ang lahat ng mga damo at mga tinik na naitanim ng jablo sa iyong puso. Alam mo, kanina ko pa binabanggit ang jablo, kanina ko pa binabanggit ang masamang espiritu our battles is not flesh and blood. Yung pong pakikipaglaban natin, yung pakikipaghamok natin para makinig ng mainam at maipamuhay ng mainam ang salita ng Diyos, it is a spiritual battle. You have to realize that, brothers and sisters. There is a battle going on between living the Bible and ignoring the Bible, ignoring the Word of God. And the Word of God says, listen carefully. Pay attention carefully. Be very careful. Sapagkat kung anumang inaakala mong naririyan sa'yo, kukunin pa. Ganon po pinapahayag ng Panginoon kung paano makinig ang maraming tao, ang ilan sa mga Kristiyano. Alin ka kaya doon? Kung hindi dapat ganon ang pamamaraan ng pakikinig, if that is not how we should listen, ano naman kaya ang tamang pamamaraan? Kung paano natin tinitanggap ang salita ng Diyos? No? Gusto ko lamang pong banggitin ng may diin muli, we must not receive the word with a divided heart. Loving the Lord, loving the Word, and at the same time, focusing to some thorns of life. We cannot receive the Word of God in that manner, a divided heart. Pangapat, Jesus Christ likened And we should be like this kind of soil. How we receive the word. It is the good ground. The good soil. Are you a good soil? Ano ba yung good soil? So verse 8. Others fell on good ground, sprang up, lumago, tumubo, and yielded a crop a hundredfold. Hundredfold. Bakit? Kasi yung lupa na pinagsakan, This is how we should listen to the word. Binungkal na ho, inalagaan, fertilize. Meron pong effort na dapat gawin ang isang Kristiano. Ano po ang interpretation ng Panginoon sa verse 15 as he was talking to his disciples, not talking to the multitudes of people but talking to his beloved disciples and some those who are very intimate to Him, sabi niya po, the ones that fell on the good ground are those who, having heard the word with a noble and good heart, keep it and barefoot with patience. Ito po ang tamang pamamaraan kung paano ka makikinig ng salita ng Diyos. Kung paano mo pinakikinggan ng salita ng Diyos. We receive the word With a good heart, mabuting puso. Paano maging mabuting lupain? Paano maging mabuting puso na tinatanggap ang salita ng Diyos? Binigyan po ako ng insight ng Panginoon sa word na patience. It is not that easy that you listen and you live the word. Meron pong tinatawag na effort bubungkalin, patatabain. You have to pour out your, your time. Kailangan mo siyang diligan. Kailangan mo siyang palaguin. You put some fertilizers on it. It is an effort. It is a patience. Hindi po ito magtutubo. Mag, Pagkalagay mo, bilang ka ng isang oras, bubunga na ala ka agad kaagad. Hindi. Merong time element patience Alam mo ninyo, gusto ko lamang pong banggitin ano ho many years ago long time ago when the, when God the Father when God was you know taking care of his children Israel by the time of Joshua and this Joshua generation was about to to take the promised land meron pong importanteng binitiwan ang Panginoon sa kanila. Meron pong ibinilin ang Panginoon sa kanyang mga anak sa Joshua generation. When he was about when they were about to to take the promised land and that was written in Joshua chapter 1 verse 8. Do not let this book of the Lord depart from your mouth. Generations ago, ito na sinasabi ng Panginoon. Sa panahon ng test, New Testament, ito pa rin ang sinasabi ng Panginoon sa panahon mo ngayon, right at this very moment, the same thing. Ano po ang sabi? Meditate on it day and night. Patience. Effort. It takes time. So that you may be careful to do everything written in it. Careful to do everything. Listen. May pandinig ka? Pakinggan mong mabuti. Pay attention. Then, after you have meditated, after you have lived the word, you will be prosperous and stressful, hindi, successful. Mamumunga ka a hundredfold. Lalago ka bilang isang Kristiyano, yung masasamang ugali, unti-unting nawawala, yung tinanggap mong salita, hindi ka, na hindi ka magkakasyang nasa sayo lamang, ibabahagi mo ito nang sa gayon, maraming maboborn again, maraming mananampalataya, maraming magiging bunga ang iyong pananampalataya, marami kang magiging anak sa iyong pananampalataya, purihin ng Panginoon. Amen. How do you listen to the Word of God? Meron po akong, you know, as I was studying the Word, I came across to this video clip wherein sa lugar po ng China, meron pong grupo ng mga Chinese na underground po ang kanilang pananampalataya. Ibig sabihin, hindi po nila ito inila, iniantad. At dumating po ang mga Biblia sa kanila secretly. At sila po ay nakunan No gusto ko pong ipakita po ito sa inyo kung gaano po sila kasabik sa Biblia. Panoorin po natin. 感谢神吧、啊，真的非常感谢神、啊！感谢我们太需要的。当我看到这本书，我都看到了那些帮助我们的弟兄姊妹们，他们的血和力带来了的,的。这是我们教会这个时候最需要，真是我们最需要的书。 That is how they are so eager to have the Bible. Halos naiiyak pa sila, no? Alam niyo, mapala tayo mga Filipino. Kasi yung bibilian natin, hindi lang yung conventional Bible, isn't it? Meron pa tayong gadgets. Yung iba, cellphone. Everywhere is the Word of God. Pumunta ka sa Facebook, in status, tungkol sa Word of God. Praise the Lord. Ayaw mo magbasa ng status, ayaw mo magbukas ng Bible, pumunta ka sa kalye, yung mga billboard saying the Word of God. Palasak. Very familiar. Nasa lahat ng dako ang salita ng Diyos. But that is not the message of God. The message of God is how you receive and you listen to that word. Baka nabasa mo lang, pumasok sa isang tenga, tenga, lumabas sa isang tenga. Nabasa mo lang, pagkatapos nun, nilagpasan mo na ang salita ng Diyos. Mga kapatid, mga magulang, when was the last time did you read your word? When was the last time did you read and listen to the word of God properly? Ngayong hapong ito, what is the challenge? We will not just read the Word of God. We will not just read and listen to the Bible. But we have to be very, very careful how to listen, how to digest, and how to live that Word of God. Para nagsaganoon bilang isang Kristiyano, magpatuloy ka sa paglago magpatuloy ka sa pagbunga. Huwag mo nang intindihin ang iyong problema nandyan yan. Magbasa ka o hindi, nandyan ang problema. Magbasa ka o hindi, ng Biblia nandyan ang mga temptation. But you have to live by the Word of God. Sapagkat ang lahat ng pagsubok, ang lahat ng tukso, lahat ng rangya ng sandibutang ito, lilipas at mawawala. Pero ang salita ng Diyos ay mananatili. Lalo na ikaw, na anak ng Panginoon purihin ang Diyos. Ngayong hapong ito, balik tayo sa salita ng Diyos. Stop na sa pakikinig ng mga commercialism. Ng mga nakasisira ng ating tainga at ang ating puso. Let us go back to the Word of God. Let us bow ahead and let us pray.